Kumusta po? Tuloy po kayo sa aking channel. Ito po ang tribo ni Bo na pumupugay sa lahat ng mga masisipag at masisigasig nating mga manggagawa sa iba't ibang mga larangan. Mabuhay po kayong lahat. Good morning, and good morning mga ka-safety! Nasa third module na tayo. Ready ka na ba sa basic safety rules and measures? Kung ready ka na, let's begin! Ang session objective at the end of the session, the participants will be able to identify safety and health hazards in their workplaces and their corresponding basic rules and control measures. Dalawang bagay ang importanteng tatandaan natin dito. Una, makapag-identify ka o kilalanin ang mga safety and health hazards. At ang pangalawa, maaring makagawa ka ng mga basic rules and control measures or mga hakbang para maiwasan ang anumang existence ng hazards sa inyong workplaces. Ito yung mga importanteng tema na pag-uusapan natin. Workplace Good Housekeeping, yung 5S system. Exciting to. Sunod yung fire safety. Sunod yung machine safety. Safety on material handling and storage at electrical safety. Simulan natin ang workplace good housekeeping. Bago tayo tumungo sa 5S system, let us identify first ang signs of poor housekeeping. Una, cluttered and poorly arranged area. Ito yung mga kalat-kalat or makalat na area or workplace na hindi properly arranged. Sunod, yung materials gathering rust and dirt from disuse. Ito yung mga materyales na inipon na may mga kalawang at mga dumi na hindi naman ginagamit na. Pangatlo, yung block aisleway. Ito yung mga pasilyo, mga daanan na linalagayan ng kung ano-anong mga naka-block dyan, nakaharang. Pang-apat, ang untidy or dangerous storage of materials. Ito yung mga hindi maayos at mapanganib na paglalagay ng mga materyales sa isang storage room. Panglima, yung overflow, storage areas and shelves. Ito yung mga nakatambak na lang kung saan-saan sa istante at hindi talaga maayos ang pagkaka-arrange nito. Ang pang-anim, ang presence of items no longer needed or in excess. Ito yung mga items o mga materials na hindi naman talaga kailangan hindi na talaga kailangan. Ito yung mga sobra na pwede nang i-discard o ibenta na pero nandun pa rin nakatambak kung saan-saan. Pampito, dusty, dirty floors and work surfaces. Ito yung mga sahig, mga places na ibabaw nito na talagang masyadong madumi, masyadong maalikabok na hindi nililinisan. Pangwalo, yung tools and equipment left and work areas. Ito yung mga kasangkapan at mga kagamitan na iniwanan lang sa workplaces na hindi man lang inayos o itinabi.
Ang pangsiyam, no waste bins and containers. Ito yung mga workplaces or areas na wala talaga mapagtapunan ng kanilang mga waste o mga basura. Walang bins, walang container na pwedeng mapaglagyan ng mga wastages. At ang huli, yung presence of spills and leaks. Ito yung mga workplaces or station na may mga tagas, may mga tapon na nandun mismo sa area. Usually mga mga liquids. Or ito yung ilan lang sa mga signs ng poor housekeeping sa pag-aayos ng ating tahanan. Katulad din sa ating trabaho, kailangan lahat ng mga bagay ay nasa tamang lugar. Okay, dumako naman tayo sa accidents from poor housekeeping. Ano-ano naman ang mga to? Una, being hit by falling objects. Pag may mga bagay o mga materyales na hindi maayos yung pagkakasalansan, maaring mabagsakan ka nito. Ito yung nagkokos ng aksidente. Pangalawa, yung tripping over loose objects on floors, stairs, and platforms. Ito yung klase ng aksidente ng pagkakatalisod sa mga loose objects sa floors, kahit sa hagdanan at sa anumang platform. Pangatlo, yung slipping on grease, wet or dirty surfaces. Ito yung aksidente na pagkadulas sa mga madudulas sa mga basa at mga alam mo yung hindi talaga nililinisan ng mga surfaces, lalo na kung mantika or oil ang nakakalat sa sahig. Pang-apat, striking against projecting poorly stacked items or misplaced material. Ang aksidente rito yung pagkabunggo sa hindi maayos na pagkasalansan ng mga items o hindi maayos na pagkalagay ng material. Panglima, cutting, puncturing, or tearing the skin of hands or other parts of the body on projecting nails, wire, or steel strapping. Ang aksidente rito yung pagputol, pagkabutas o pagkapunit ng pwedeng ng yung laman o any part ng katawan mo sa mga nakausling mga nails or pako o mga wire o yung tinatawag nating steel strapping. Ano ba yung strapping? Yung bigkis o pagtali. Ang panghuli ay ang electrocution from exposed live wires. Ito yung pinaka-worst na aksidenteng nakakatakot talaga, yung pagkakakuryente sa naka-expose, yung naka-usling live wires. Ngayong alam na natin ang poor housekeeping at alam na natin ang mga maaaring idulot na aksidente nito. Ngayon ang susunod natin ay planuhin natin kung paano ang gagawin natin para maiwasan ang mga possible hazards sa workplaces natin. Ikaw, bilang safety officer, anong plano ang gagawin mo? Mga ka-safety, kung 5S ang sagot mo, you are in the right track. Planning a good housekeeping program, 5S.
5S is a tool that represents the basic principles of housekeeping and workplace organization. It is more than cleaning and painting. It is a disciplined approach to keep the workplace efficient and effective. Ang ibig sabihin nito mga ka-safety, tandaan natin na sa pag-aayos ng ating mga workplaces, ang 5S ang pinakamabisa na tool, na paraan para maiwasan natin ang anumang mga sakuna, anumang mga aksidente at hazards sa workplaces natin. The benefits of 5S are: 1. Maintain safe and healthy work conditions. Second, high morale. Employees feel good in their second home. Third, improve company image. Ang mga benepisyong nasambit ay napakaganda. Talagang may iwasan ang anumang aksidente or any form of hazard kapag may 5S tayong gagamitin bilang good housekeeping program. Ang pagpapanatili ng safe and healthy sa work condition natin ay napakalaking halaga. Ang pagpapataas ng moral ng bawat empleyado bilang isang second home ang kanilang workplaces ay napakaganda. At ang pangatlo, ang imahe or tinatawag nating company image or company goodwill ay lalong napapaganda na nakikilala sa labas bilang isang mahusay at nag-aalaga sa kapakanan, sa safety and health ng kanyang mga empleyado. Sa mga baguhan, alam ko ang tanong nyo, ano bang 5S na yan na kanina pa sinasabi? Ito na yon. Ito yung 5S of good housekeeping. Kunting trivia lang mga ka-safety. Ang 5S na to ay gawa ng mga Hapones na nakilala halos sa lahat ng mga kontinente sa buong mundo. Kaya kahit ang mga Western countries, kahit yung mga nasa Middle East, ay gumagamit itong tinatawag na 5S. Ang 5S ay binubuo ng Siri, Seton, Siso, Siketsu, and Shitsuki. Ano naman tong Siri? Siri ay sort or suriin. Ang kanyang action ay to identify and eliminate the necessary items from the workplace. Ang bawat empleyado sa kanyang workplace ay kailangang tukuyin ang mga hindi na kailangang mga items at alisin na ito sa workplace. Yan ang ibig sabihin ng Siri. Sort or suriin. Ang Siton naman, ang kanyang action ay to put all essential materials in a systematic order. Dito naman sa Siton, kailangan systematic or in order ang paglagay mo ng mga materials. Halimbawa, na-assign ka sa isang warehouse, may tinatawag na general rule dyan. First in, first out. Kung ano yung unang pumasok, yun din ang una mong ilalabas sa request. So kung kailangan maglagay ka ng label, maglagay ka ng label para alam mo kung sino ang unang pumasok or kung anong materials ang unang pumasok para yun din ang una mong ilalabas. Bakit? Kasi titingnan doon, ang importante doon yung expiry date. Okay? Ang pangatlo, ang siso or sweep or simutin. Ang kanyang action naman ay to clean and or polish the workplace to attain a dirt or dust-free
environment. Ito yung pinakasimple sa lahat. Ang mga empleyado or ang bawat empleyado kailangang malinis sa kanyang workplace. Halimbawa, nag-oopisina ka, yung table mo dapat walang mga nakalagay na mga coffee or any liquid na pwedeng mabasa yung mga papers mo. So, yan marahil ang halimbawa ng CISO. Ang pang-apat naman ay ang siketso, standardize or siguruhin. Ang action dito ay develop procedures, schedules, practices. Regularly audit using checklists and measures of housekeeping. Alright? Ang pinaka-importante dito, ang word na standardize or ang bawat company, ang bawat empleyado sa kanyang workplace kung saan man siya na-assign ay kailangan nakadevelop ka ng sariling standard na nag-jibe sa policies and procedure ng company. Yung procedure, yung schedules at practices ng bawat workplace ay kailangang present para maganda yung housekeeping. Yung pag-audit naman na gumagamit ng checklist or measure of housekeeping ay kailangan present din para makita kung nasusunod mo ba ang standard na na-set para sa isang place. Halimbawa, pag-check ng fire extinguisher, tama ba yung procedure? Ayon ba sa schedule? At ito ba yung tamang safety practices? Ang panghuli, ang shitsuki or self-discipline or yung sinatawag na sariling kusa. Ang action naman dito is a condition where all members practice the above 4S spontaneously and willingly as a way of life. Itong shitsuki, ang ibig sabihin, ang pagsunod mo sa siri, siton, siso, sikitso ay nagpapakita ng self-discipline o shitsuki. Okay? In general, ang 5 nasambit na to, yung 5S, ay guide lang ito mga ka-safety para magkaroon ng tinatawag na good housekeeping. So kapag nagawa natin to, may iwasan yung possible fatal incidents, accidents, at mawawala ang mga possible hazards sa workplaces ng bawat empleyado. Ang 5S at housing program ay nagiging effective kung una, ang management may commitment at ang employee o worker ay may support. Pangalawa, merong na-establish na housekeeping and 5S policy program at procedure. Ang pangatlo, merong training na ibinibigay sa tao ng 5S na to. Paano ba i-implement ito? Paano ba siya ginagawa? Pang-apat, dapat merong program evaluation sa mga procedure at policy. At ang pang-5, kailangan merong recognition. Sino ba ang gumagawa ng maayos? Sino ba ang best employee na walang na-commit man lang na violations? Lalo na kung nasa construction yan. Palaging safety ang priority niya. He or she must be given a recognition. Okay, dumako na tayo sa fire safety. Ito ay isa sa pinaka-importanting pag-usapan
Kasi sa atin, sa Pilipinas, lagi na lang may sunog, especially pagka summertime. Maraming mga cases na sunog ang mga naitatala. Simulan natin sa definition ng fire. Fire is a rapid oxidation with the evolution of light and heat. Masyadong technical ang definition ng fire. Tandaan lang natin na ang word na rapid oxidation dito ang importante. Sa science, sa agham, kung matatandaan natin na ang reaction kapag nagkaroon ng contact ang substances at oxygen molecules, iyon ang tinatawag na oxidation. Diba? To make it very simple, mga ka-safety, let me introduce to you itong tinatawag nating fire triangle. Magsisimula ang apoy kapag merong presence ng fuel, oxygen, saka heat. Itong tatlong bagay na to ay inseparable para magkaroon ng tinatawag na fire. Ang fuel can be any combustible material. Ang oxygen, sufficient quantities combined with the fuel for combustion to occur. Heat is an energy necessary to raise the temperature of the fuel and the oxygen to a point of which they will react together. Halimbawa, may isang lalaki na mahilig manigarilyo. Pumasok sa bahay, umupo sa sala, at nakatulog. Yung hawak niyang sigarilyo nahulog sa may sopa. Merong electric pan na umiikot. Sa senaryong ito, nandun ang presence ng tatlong elemento ng fire triangle. Yung source of ignition, yung sigarilyo, yung source of fuel, yung mga materials na nasa sopa, at ang source of oxygen, yung hangin na galing sa electric fan. Kunting paalala lang po, huwag sanang ikagalit ng iba na naninigarilyo. Ng sigarilyo ay nakasusunog ng bahay. Ng sigarilyo ay nakasusunog din ng baga. Ano-ano ba ang mga common sources ng heat? Una, overloaded electrical systems. So, nakikita niyo yung drawing sa may baba. Pangalawa, open flames. Pangatlo, smoking or cigarette butts. Kita niyo yung example natin. And pang-apat, hot surfaces. Panglima, friction. Pang-anim, cutting or welding. At ang panghuli, electrical spark. Okay, ito yung mga tinatawag kong sources of ignition. Sa oxygen, merong naipresentang facts about oxygen. At 16% concentration, combustion is slowed down and will eventually diminished. At 25% concentration, the atmosphere is considered oxygen enriched and the fire will intensify. Gaseous element in air at 21% by volume, it is essential for respiration. Of course. Tandaan natin na sa 22% concentration ng atmosphere ay pwedeng magkaroon ng intensification ng fire. Ibig sabihin, pwedeng tumindi ang pagliyab ng apoy. Okay, dumako naman tayo sa fuel. Fires can be classified according to the fuel it consumes. Meron itong mga classes. Class A,
ordinary combustibles. Ang example niyan, mga papel, wood, kahoy, or plastic. Ang Class B, yung surface fires. Ang mga example niyan, oil, gasoline, alcohol, grease, or grasa, or any oil-based na mga pinta. Pang-tatlo, yung Class C, yung mga energized electrical equipment. Ang example nito, yung mga appliances, power tools, motors, electrical panels, yan. Ang Class D naman, yung mga combustible metal, yung mga magnesium, sodium, potassium, at ang Class K, yung kitchen fires. Mga example nito yung mga combustible vegetables or cooking fats. Ano ba tong combustible na naririnig nyo? Combustible materials, combustible substances, o kapag narinig natin ang salitang combustible, ibig sabihin ito yung mga nasusunog na mga material o mga substances. O sa iba na sinasabi nila to na mga takaw sunog na mga materyales o mga substances. The burning process, stages of fire development. Okay, meron tong 4 na phases. Ang phase 1, ignition or incipient. Ang characteristics nito, materials reach their ignition temperatures and a fire is started. Dito nagsisimula yung fire. So may nagkaroon ng ignition. Ngayon, yung susunod na phase niya, yung growth. Kung makikita niyo mga ka-safety, tumataas yung fire intensity niya. Fire begins to grow, spreading chain of reaction resulting in an increase in size. Lumalaki na yung apoy. Yung pangatlong phase, yung pre-burning. All the contents within the perimeter of the fire's boundaries are burning. So lahat ng mga materials na nakakabit o present doon ay pwede niyang masunog. At yung isa, yung decay. Fire will extinguish itself when the fuel or oxygen supply is exhausted. So kusa siyang namamatay kapag wala na siyang masusunog. Bibigyan ko kayo ng isang simpleng halimbawa. Sa mga probinsya na uungso yung magsiga kapag hapon na. So ano nandun yung mga dry leaves, dry small pieces ng mga branches of tree. Ngayon, sa unang pag-spark ng posporo, doon nagsisimula yung apoy. Ignition ang tawag doon. Tapos lumalaki yung apoy kapag kumakalat na yung apoy sa mga dahon, sa mga dry leaves, pati na rin yung mga dry branches. So kasi may hangin na konti. Kapag naubos na yon, wala nang gagapangan yung apoy. Yon, kusa na yung humihinto kasi wala na siyang masusunog. Gaano ba kaimportante ang fire safety? First, life safety. The primary goal of fire safety efforts is to protect building occupants from injury and to prevent loss of life. Second, property protection. The secondary goal of fire safety is to prevent property damage. And lastly, protection of operations. By preventing fires and limiting damages, we can assure that work operation will continue. Sa madaling salita, ang fire safety ay nagpre-prevent na magkaroon ng pagkawala ng buhay ng isang empleyado, ng isang manggagawa. At pangalawa,
ang mawala yung property, maproteksyonan nito para walang damage. At pangatlo, importante rin to, ang operasyon na hindi siya dapat maputol para yung work ninyo ng mga manggagawa ay continue. So, ibig sabihin, araw-araw kayong sasahod. Ang sunog may malaking epekto rin sa hanap buhay ng mga manggagawa. Isang halimbawa yung nabalita sa TV ng pagkasunog ng isang mall sa Alabang. Imagine, buti na lang at gabi nangyari at walang taong namatay. Pero na-damage yung property, na-close ang operation. So anong nangyari sa mga nagtatrabahong hundreds of workers doon? Nawalan ng trabaho. So ang epekto, walang hanap buhay ang mga manggagawa. Paano ba mapiprevent at makokontrol ang fire? Ito yung mga principles. Una, prevent the outbreak of fire. So, anong gagawin? What to do? What to prepare? Provision of hot work permit system. Practice safe storage of chemical. Never overload a power outlet. Smoke only in designated smoking area. Tama. Correct all defective wiring system. Sa pangalawa, provide the early detection. Ito, importante ito. A complete protective signaling and control system including fire detection, alarm, and communications. Dapat sa building may fire alarms, may detectors, saka annunciators. Pangatlo, yung prevent the spread of fire. So dapat merong compartmentation, fixed fire protection system katulad ng sprinklers, dapat merong mga hydrants, fire hose cabinets. Pang-apat, provide for prompt extinguishment. Ano dapat gawin? What to do? Removal of fuel, excluding or limiting oxygen, cooling, by interrupting the chain reaction. At ang panglima, provide for prompt and orderly evacuation. Bilang safety officer, dapat meron kayong mga plano sa mga evacuation. Fire emergency evacuation, route maps, evacuation plans. Dapat magtalaga rin kayo ng working or active fire brigade team or yung tinatawag na emergency response team. Bisitahin nyo rin yung mga exits, entry points ng workplaces ng company ninyo. Paano ba gamitin ang portable fire extinguisher? Ito yung mga tips. Okay, una, start approximately 6 to 8 feet from the fire. Then, squeeze the trigger slowly while moving towards the fire. 10-pound fire extinguishers last only for 10 to 20 seconds. So, dapat it should be used correctly. And then, when the fire extinguished, stop pulling the trigger. And the event of the reignition, at least there would still be contents inside the unit. Ensure that you have an escape path and in case the fire is not extinguished. Napakadali lang ng paggamit ng fire extinguisher, di ba? Pero papasimplihin natin. Ang paggamit ng portable fire extinguisher, tandaan nyo lang ang acronym na PASS. P-A-S-S. P stands for pull. Alin ba yung ipupull mo? Pull the pin. Ang nakikita nyo sa picture. A, aim. Ano bang i-aim natin?
yung base ng fire, dapat hindi ka masyadong malayo. Ang aim dyan ay patayin yung apoy, syempre, at dapat matamaan mo, mahit mo yung fuel para hindi makalipad yung extinguishing agents na nasa loob ng fire extinguisher. I mean, sa pagbuga nito, dapat hindi masayang. Alright? S stands for squeeze. Ano bang i-squeeze mo? You have to squeeze the top handle. O, nakita mo yung nasa picture. At ang pang-apat, sweep. Paano mo ba gagawin pag sweep? Sweep side by side. Left to right, right to left. Okay? Ang fire brigade team ninyo dapat alam kung ano ang gagawin in case of fire. Isa sa mga dapat gawin nila, like call the nearest fire station or any provided emergency hotlines, give public address in case of evacuation, ensure the safety of evacuation area, and assist the police in crowd control, at marami pang iba. Sa company nyo dapat merong fire safety program tulad ng fire detection and alarm system, first aid fire protection system, fixed fire protection system, fire exit doors, fire exit signs, directional arrows, fire emergency evacuation route maps, evacuation plans, inspection and maintain system of fire detection, alarm, control, and suppression system, hot work permit system, fire safety training. Importante yan. You have to conduct drills. Kasama rin yung working active fire brigade team, emergency response team, at working updated emergency response plan. Dumako naman tayo sa machine safety. Saan ba nakikita o nangyayari ang mechanical hazards? Sa point of operation, sa power transmission, o other moving parts? Ang kasagutan ay lahat. Ang hazard ay present sa lahat. Kung ganon, ano-ano ang mga hazard na associated with machines? Una, sa illustration na ito, yung exposed machine parts. Correct. Pangalawa, yung workpiece movement. Pangatlo, yung noise. At ang makikita nyong pang-apat ay projectile hazards. Ang illustration nito ay nagpapakita na ang hazard ay always present at work, at any workplace. At ang mga associated hazards na to with machines ay dapat ma-address. At dapat ang mga workers ay aware. With the proper help of the safety officer na maipaliwanag sa kanila at matapos tukuyin kung ano ang mga possible hazards associated with machines para sumunod ang mga wala pang masyadong alam sa safety mga manggagawa. Di ba napag-aralan natin yung cause and effect? Pag may cause, may effect. So, ito yung mga effects of machine-related accidents. Okay? Una, can result to severe injuries. Ayan, ito yung nakakatakot kasi pwede kang maputulan ng mga daliri. Worst thing is maputol yung kamay mo. Pangalawa, loss of trained and skilled employees.
Ito na yon. So, bawat empleyado, pinapangalagaan natin, lalo na kung magaling at talagang na-train mo na. So, kapag machine-related accident ang nangyari sa kanya, naputulan ng kamay, what do you expect? Hindi na siya makapagtrabaho. Pangatlo, loss in productivity. Alright, syempre, kapag may accident na nangyari, nawalan ka ng trained and skilled employee, so apektado yung productivity. So, pati yung connection natin sa client natin na nag-i-expect na dapat ma-deliver kung ano man ang produktong dapat ginagawa, hindi natin ma-deliver on time. So, pati yung productivity na ipit. And moreover, ang epekto ay ma-damage yung equipment. So, pag damage ang equipment, stop of work, stop of salary. Nakikita nyo ba yung interrelation ng safety sa buhay ng tao, sa pamumuhay natin bilang isang empleyado? Dito, ang ibig kong sabihin ay kapag nagkaroon ng mga injury, hindi tayo naging safety conscious, nawalan tayo ng trabaho, of course, mawawalan tayo ng hanap buhay. That is what I'm trying to say. Nagsimula lang sa pagiging irresponsible, hindi naging maalam sa safety. So, ang epekto, nawalan tayo ng trabaho, walang kita. So, paano yung mga bills natin? Paano yung mga pagkain natin kung tayo lang ang inaasahan sa bahay, sa pamilya natin, di ba? Sa machine safety, ang kailangan lang natin gawin is safeguarding any machine part that may cause injury. Yun, is safeguard lang natin yon. Bakit? Because it is the prevention of accident when working with machine. Safeguarding lang ng any machine parts. Okay? Ano mangyayari nun? Magkakaroon ng prevention of loss of life, severe accident or serious injury, loss of production, equipment damage and repairs, and having time spent on accident investigation and other statutory requirements. So kapag wala nun, tuloy-tuloy ang trabaho, may increase ng production, at pwede pang magkaroon ng bonus galing sa management. Kasi nga, walang aksidenteng pagkakagastusan. Di ba? Para maiwasan ang anumang aksidente or anumang incident sa machine, kailangan merong guards, machine guards na tinatawag. Aside from makakaiwas ito sa anumang hazards o panganib, ito ay magproprotekta sa buhay ng mga manggagawa. Guards are barriers that prevent entry of an individual's hands or other body parts into a hazard area, installed to minimize the risk of injury to machine operators or other persons from hazardous machine parts, materials being processed or scrap. Sa pictures, napakaganda ng machine guards na ginawa nila, di ba? So, ganon. Dapat we have to consider also na magkaroon ng machine guards para sa protection ng ating mga manggagawa. Okay? Ano-ano ba ang mga advantages ng pagkakaroon ng machine guards? Una, it prevents employee contact with hazardous moving parts. Diba? Secured and durable. Prevent falling materials into moving parts. Tama yon. Talagang napipreventahan kapag merong mga machine guards. Create new hazards. So, walang bagong hazards na pwedeng mag-exist kasi nga guarded na eh.
must not interfere with worker productivity. Precisely, continuous lang ang production. And should allow for proper and safe maintenance and lubrications. They probably meant is as requirements for machine guards, but I consider this as the advantages for having machine guards. Alright, ano naman ang mga category of machine guards? Preventing access. Kasama doon ang fixed enclosing guards, movable guards with interlocking switches, adjustable guards, yung tinatawag na manually adjustable, self-adjusting. Yung pangalawa man, preventing dangerous motion. Kasama rito yung photoelectric light, curtains, presence-sensitive device, two-hand controls, pull-back devices, and restraint devices. Ano ba tong lockout, tag-out system or Loto? Mga ka-safety, hindi to yung Loto na tinatayaan natin para maging milyonaryo tayo. Okay, ano nga ba tong lockout, tag-out system na to? Ang Loto is the standard for the control of hazardous energy sources which covers maintenance of machines and which the unexpected start of machine or release of stored energy could cause injury to employees. So, ang ibig sabihin nito, mga ka-safety, na ang lockout, tag-out ay nangyayari lang kapag merong maintenance o repair work na kailangan gawin. Kailangan nakalock ito, properly lock, at merong tag para hindi agad gamitin ng empleyado. Sa simpleng pananalita, ang lockout, tag-out system or Loto, ito yung proseso or procedure na ginagamit para tiyakin na ang machine or equipment na na-shutdown na at di na pwedeng gamitin hanggang ang maintenance or work repair ay tapos na o kompleto na. Ano-ano naman ang mga machine safety program? An effective machine safety program must have the following. Una, equipment, machine inspection, and maintenance program. Pangalawa, kailangan may installation of safety devices, kasama yung guards, relief valves, provisions for Loto, yung tinatawag na interlocks, tapos yung limit switches, at iba pa. Pangatlo, compliance of regulatory requirements and standards. Halimbawa, mechanical permit or OSH at marami pang iba. Pang-apat, implementation of Loto system. Dapat it is properly implemented. Pang-lima, having a machine operation and safety procedures. Pang-anim, machine alarm and warning signal system. Sunod, equipment, machine safety signages. And lastly is application of job hazard analysis. Sa 8 nasambit, maaring ang pang-8 ang bago sa pandinig ninyo, ang job hazard analysis. Sa construction firm, ang tawag nila nito, job safety analysis. Nang nasa Saudi pa ako, I was working in one of the biggest oil and gas company in the Kingdom of Saudi Arabia. Ang tawag nila dyan ay jobs safety analysis or GSA. Napaka-importante ng ng job safety analysis or job hazard analysis
para sa isang activity. Meron tayong separate topic para sa paggawa ng job safety analysis or job hazard analysis. Pero bibigyan lang kita ng overview bilang isang safety officer kung paano mo siya gagawin. Usually, sa mga malalaking companies, bago ginagawa ang job safety analysis or job hazard analysis, nakikipag-coordinate muna ang safety in health division sa engineering or construction division para sa method statement. Kasi ang gumagawa ng method statement or procedure yung nasa construction or engineering division. Depende yun sa company kung sino ang pinapagawa nila. And then the application of safety side ay galing naman sa safety and health division. Usually they call it HSE, Health, Safety and Environment Office. Ngayon, kapag nakipag-coordinate ka na sa kanila, that's the time na gagawa ka na ng job safety analysis depende sa activity ng trabaho yon. Kung ang activity or trabaho ay gagamit ng machine, so yung application ng job safety analysis or job hazard analysis mo, depende rin yon sa trabaho, sa procedure ng paggamit ng machine. Alright, dumako naman tayo sa safety in material handling and storage. Ano ba itong materials handling? A technique which includes the art of lifting, placing, storing, or moving of materials through the use of appropriate handling equipment and men. Dito sa materials handling, maraming mga activities dito na ginagawa ng mga empleyado, mga workers. Nasambit niya lifting or pagbubuhat or pag-aalsa ng mga materials. Placing, paglalagay ng mga materials. Pwedeng loading and unloading. Tapos storing, pag-iimbak. Ganun din, may loading and unloading din dito. And moving, paggalaw or paglipat. Ang general usual na activities dito, yung lifting talaga and loading and unloading. Ang mga material handling activities na to ay nangyayari lamang sa pamamagitan ng worker at ng equipment na kanyang ginagamit. Halimbawa, kung sa construction, meron tayong mga crane pagtatayo ng mga buildings. Sa halimbawa supermarket, makikita mo may mga trolley. Sa halimbawa yung sa IKEA, usually nakikita ko to yung scissor platform, yung tumataas na parang scissor pa ikis-ikis. Yan. Kapag nasa warehouse ka naman, yung pallet truck. At kung kayo ay palagi ang nakakapasyal ng airport, may makikita kayong airport ground handling equipment or other term nila dyan, yung airport ground support equipment. Yun yung nagdadala ng mga bagahe papunta doon sa aircraft. So, ito yung mga halimbawa ng mga appropriate handling equipment na gamit ng isang worker sa pagtugon sa tinatawag na material handling. Okay? Ang materials handling ay binubuo ng dalawang klase, yung manual handling at mechanical handling. Ang manual handling is the process of lifting, transporting,
and packaging of products using own physical strength. Kasama rito sa manual handling ang hand-operated handling, transporting, and packaging of products. Pag sinabi nating manual handling, ang ibig sabihin yan, mga ka-safety, yung physical prowess, yung lakas ng tao ang ginagamit dito. So, ang intervening factor dito, yung lakas ng tao by manually doing it. Halimbawa, loading and unloading of products. So, tao ang gumagawa, umaalsa. Ang mechanical handling naman, it pertains to more rigid, powered and non-powered mechanics, mainly for handling bulky and heavy items. Dito sa mechanical handling, tatandaan lang natin na usually ang mga activity ito nangangailangan talaga ng equipment kasi karamihan bulky or heavy items ang kanilang i-handle. So, expected yun na hindi kaya at very unsafe kung ang tao ang mag-aalsa nun. Kaya merong intervention ng tinatawag nating equipment. Yung katulad ng mga sinabi ko sa inyo kanina. Sa bawat activity, sa bawat workplace, palagi may hazard. Dito sa materials handling, ano-ano naman ang mga hazard associated with the material handlings? Una, failure of the lifting equipment. Nagkakaroon ng aksidente or fatal incidents kapag nagkaroon ng failure ang lifting equipment. Paano ba nagkakaroon ng failure? Minsan, biglang nasisira tapos hindi naman kayang kontrolin ng tao yon. Kahit ikaw na ang nagmamaneho ng halimbawa crane, nangyari na yan na nagkaroon ng pagbagsak ng crane, pati yung tao kasama na nabumagsak kasi masyado nang mataas ang building na ginagawa. So yun ang isang possible hazard doon. Pangalawa, yung falling load. Kapag hindi maayos yung pagkasalansan ng mga materials at hindi siya organized, so nagkakaroon ng pagkahulog or falling load na tinatawag. So yun, nagkokos yun ng accident. Ang pangatlo, yung collision. Kung sa Tagalog, ito yung banggaan. Usually, nangyayari ito sa mga warehouses. Yung mga equipment na gamit nila, nagkakaroon ng collision. Ang panghuli ay ang trap between objects. May mga sinasabing cases or reported cases na may na-trap sa isang place ng mga kinahong materials. Kasi halos magkasabay na nag-unload yung nasa east saka west ng mga materials. Unknowingly, na meron palang gumagawa on the center of that place. So yung na hindi nila nakita. Nung paalis na yung gumagawa doon, wala na siyang malabasan kasi na-trap na siya. Paalala ko lang mga ka-safety, nasa manual handling, itong mga bagay ang iwasan kasi ito yung mga mistakes na nagkukos ng injury sa isang worker. Yung bending back, yung twisting with load, tapos yung attempting too much weight na sa pagkarga niya, reaching too far, yung inaabot na sobrang haba, lifting to one side, so bawal din yon. Off-balance shifting, failure to use personal PPE such as gloves, safety shoes, and others.
Ang general requirements sa mechanical handling ay dapat sinusunod. Una, operators must be under skills training and must be authorized. So kapag hindi authorized ang isang operator, halimbawa sa crane o anumang lifting equipment, huwag ipapagamit. Pangalawa, equipment must be regularly inspected and maintained. Oo, tama yon. Dapat merong schedule ng maintenance at check-up ng mga equipment. Okay? Always remember the principles of material storage. Safety, accessibility, and orderliness. Itong tatlong ito ay inseparable. Dapat palaging present sa workplace ng ang tatlong ito sa activity ng material storage. Ano naman ang material storage room general requirements? Number 1, stored materials must not create a hazard. Number 2, should be properly illuminated and ventilated. Number 3, materials are properly identified and labeled, including hazard labels. Number 4, should have proper danger or warning signs. Number 5, must have smooth flow of material handling equipment, and people. Number 6, storage areas must be kept free from accumulated materials that may cause tripping, fires, or explosions, or that may contribute to the harboring of rats and other pests. Number 7, when stocking and piling materials, it is important to be aware of such factors as the material's height and weight, how accessible the stored materials are to the user, and the condition of the containers where the materials are being stored. Number 8, materials and materials handling equipment should not obstruct emergency equipment such as fire alarm buttons, evacuation map, first aid kit, fire extinguishers, and many others. Ang general requirements na to ay halos na-discuss na natin from the previous topics. So, may mga examples na rin ako naibigay. Kaya, ang kailangan lang ay masunod tong requirement na to, specifically sa material storage room to avoid possible hazard, to avoid possible fatal incident. Okay? Dumako naman tayo sa electrical safety. Ano-ano ba ang mga clues that electrical hazards exist? Number 1, trip circuit breakers or blown fuses. Alam natin na ang circuit breaker, siya yung nagmamanage ng connection ng bahay nyo at ng utility company. At siya rin ang nagko-control sa distribution ng electricity sa loob ng bahay. Ngayon, kung hindi niya makontrol ang overheating or nagkaroon ng ignition sa loob ng bahay, yon ang nagkakaroon ng hazard. Nangyayari lang yun kapag ang circuit breaker hindi niya ma-prevent talaga ang overheating or yung tinatawag na potentially ignition. Usually naman kasi kapag nakadetect ng fault condition ang circuit breaker, nag-shut off na siya automatic. Dito naman sa flown fuse or fuses,
nagkakaroon ng electrical hazard dyan kapag overloaded ang circuit. May mga circuit issue, yung tinatawag nating short circuit or ground fault. Minsan yung damaged wiring. Minsan din sa damaged electrical outlets. At minsan din yung wrong type of fuse na ginamit. At ito ang usual na nangyayari pag nagkaroon ng moisture build up mismo. Another electrical hazard exists sa worm tools, sa wires, sa cords, connections, or junction boxes. Yeah, it's really true. And another one, yung circuit breaker that shuts off a circuit. At yung pang-apat, worn or frayed insulation around wire or connections. Yes, that's really true. Ano naman yung mga frequent accidents happened at low voltage areas? Okay, number one, most employees work and move around in this area. Number two, not all workers have the proper trainings and experience. And number three, it is treated as less dangerous. Dito nangyayari yung tinatawag na DIY or do it yourself. May mga empleyado, may mga worker na minsan hindi nila inaalintana ang panganib sa mga less dangerous na action pagdating sa low voltage areas. Sometimes may nakita na silang sira na yung wire, tapos sila na mismo ang nagkukumpunin yun. Hihingi lang ng electrical tape, sila na maglalagay. Ang hindi nila alam na ang mga trained electricians ay talagang may alam kung paano gagawin ang isang activity. Pero dahil minsan yung iba, sinasabi nilang, ay hindi naman ito masyadong dangerous. So, gawin ko na. So, nagdi-DIY sila. Kakulangan sila ng training, kakulangan ng experience. Kaya ganon. Ang ganong example, nagkakaroon ng hazard doon. Kasi nga, wala siyang authority para gawin ang sira. Now, paano kung ang sira pala ang dapat palitan na at hindi lang dapat linagyan ng electrical tape? Kasi ang may kakayahan na magsabi nun, ang mga electrician mismo. So, kumbaga, pag nag-DIY, wala kang authority. Kaya dumako naman tayo sa protection against hazards of electricity. Number one, maintain adequate grounding of circuit and equipment. So intentionally creating a low resistance path that connects to the earth. Oo, dapat talaga meron siyang grounding. Kahit yung mga appliances natin, lalo na yung refrigerator, kung makikita nyo kung bagong bilhin nyo, meron siyang wire para sa grounding. Pangalawa, properly installed guarding. Ano naman tong guarding na to? Ito yung pagbabakod. Enclosing electric equipment to make sure people don't accidentally come into contact with its live parts. That is really true, tama. Kasi sa electrical components na nag-ooperate ng I guess 50 volts, yes, 50 volts or more, kailangan ng lagyan ng guarding na dapat may cover. Ito yung nare-require sa electrical safety. Tatlo, use of adequate and approved type of personal protective equipment or PPE. Ano yung mga approved type na PPE? Proper
foot protection, not tennis shoes. Rubber insulating globes, hoods, sleeves, matting, and blankets. Hard hat, insulated, yung non-conductive. Number 4, use of lockout, tug-out, and maintaining electrical equipment. Ito na discuss na natin tong lockout and tug-out. So, doon pa rin kayo magbabase sa explanation ko. Okay? And number 5, use of ground fault circuit interrupters or GFCI. Protects operator from electric shock. So, yan ang advantage niyan. Detects different in current going into the equipment and returning from it. So, nadidetect yan. And then, if ground fault detected, GFCI shuts off electricity and 1/40 of a second. Mga ka-safety, ito yung mga protection na pwede nating ipaalala sa mga electrician para maiwasan ang hazard sa kanilang workplace. Hindi ka man electrician, pero at least may alam kang guide na ipaalala sa kanila. Alam na rin nila naman to eh. Kaya lang, minsan, kampante na rin sila sa trabaho nila. So, to avoid any fatal incident, i-introduce mo ulit ito. Para bang reintroducing. Paalala lang. Okay? There you have it, mga ka-safety. Hanggang sa muli, kita-kits tayo sa susunod na module, ang module 3B. Pumupugay po sa lahat ng mga empleyado. Pumupugay po sa lahat ng mga workers. Ito po ang Tribo ni Bo. Salamat po.